Yo homies, what's up? Welcome to another weekend vlog. And continuation is at ang vlog yung nakita last week. Ayaw ko ito 2 days man ang magkuha na kuan accommodation dahil sa same place Ragapon. Pero karon mag-lockout ako dito sa beach nila dito sa Panagsama. So actually dito na so few minutes lang nga lakaw. So itong isuwayan kung makaabot na dito nga dili pa kayo tantong init. Karon paabot mo sa ang free breakfast atong tanawon ko sa ilahang offer. Duyan mo na kayo nindot sa probinsya, no? Kay nindot kaya yung adlaw ba? May sabod basta buntag. Actually 6:30 pa ron, pero makita nyo taas na kayong adlaw dari, no? Ayan, nindot kailang hamak. Luta bitaw pagkakuan sa ilahang ko, ano? Sa tanan ako nga na nasuwayan nga mang nipa style nga accommodation, kani ang pinakanindot. Ambot lang ang pupon kung makita ko ba kung mas chuyan eh, pero parang ako kanin chuy jud eh. Chuy ni. Yay! Abot na mo ang breakfast karon. So diri may mga on sa ilahang common area kay takog lugar hawa niya. Hangin ba? Indot kay hangin. Lampag kayo ang hangin. Murag lamhi kay lang smoothie da. Kani free ra ni ha. Free ra ni sa kung mo stay mo diri ta. Pili mo sa ilahang breakfast menu na Filipino menu, na Swedish, na American nga breakfast. Wala mo makaon nga kuan ba? Tusino. Kaya na si Mang Pado. Naghuwat siya. Kaya na si Mang Pad ba? So mga 8 minutes na may naglakaw gikan sa Tongo Hill. Lahos mi diri sa andulog rami dito sa ilahang kuan padong sa ilandan. Na nami diri sa katon dito Casa de Moalboal. Diri mo ni kuno ang public beach. So lahos mi diri amurang suruyon ang beach padung dito. Inita bitaw. Nanang beach ay. Pero taob. Diri siya yung anik ka nindot ang beach diri. Wala gid siya ikan ng plain nga white beach ba kay. Namo gud sa Panagsama nga area. So kung ganahan mo madto sa kuan adto mudto sa Basdako. To sa white beach gid ba. Pero nindot na diri kung ganahan mo stay sa Tongo Hill, dual ra binsad. Ganahan mo maligo. Lahos ra diri. Di gid mi makalakaw pa dong dito. Kay taob. So ato lang ta dito agi speakers love. Hi, may buntag. Pang-shooting lagi na diha. Pang-shooting nga. Kuan man ni. Hadlok-hadlok. So mo na ni ang gagaanan pa dong La Concepcion. Pero di ta mo lang sa La Concepcion. Nami sud aning abandon nga resort dito. Tunog, no? Mahigit atin lang. Baligya siguro nilab na. Kalawang-lawang di eh.
eyeglass, so ginawa ka ro. So kana nakita niyo sa video mo na ang Bandung Resort. May agi ganyan silang gate, diba? So rin. Kaya ikuli na mo adto mo dito tuyok siguro. Ano mo ganiha at mo ang pinakauna nga gantuan. Ningkalit lang og kuan, ningkalit og kanang landong. Nindot sa daw. Diha na tamo. Diha na tamo gawas, ma-exit. Hello. Hi. Taga-asa mo? Taga Cebu. Oo. Yahoo! Dadra mo? Pira. Ato mo sa ilang kayo nagag-party. Ato. Oh, dali mi gani ha. Itong pinakauna namong giabay niya wala mi mo dayon. Dali ra gyapon mi kain mo gawas. Layo namin dito init-init. Pwede ra dito. Hi baka. Oh, balik na dayon diri. Balik na dayon sa Tongo Hill. Tawag siya hill siguro no kay tangason man gamay murag nasa bungkod ba. Kung nakadiha kita ang dagat dito. Ana ra katan di. Murag sa ubos. Naan lang ganin mo sa Moalboal, hapit lang mo diri sa Tasmit Place. Kari may mga unawag sa mga panihapon. Thank you. Highly recommended ang lahang fresh lumpia. Dito sa akong katog dari homes. Last day na mo karon, manguli na may karon alas 11. Dire gyapon na mahawd sa ilahang common area kay hangin ba. Dari mi nananaw movie kay na ilahang widescreen. Ilang butangan og projector. So guys, don't takot to kita-kita ta sunod si Mana Pohon. Og palihog kayo kalimot pag-like, comment, and subscribe. And please support Filipino BISAYA vlogger. Daghang salamat. Og amping mong tanan. Your homie again, Eiyan. Peace out. Ito kami. Simba! Simba! Di man ka ikaw Simba, Goko. Di man ikaw Simba. Kato man si Simba, Goko. Simba! Goku. Goku. Simba, lili Simba. Aliwer sa kami. Ganahan ka? Ganahan ka? Simba. Simba, dali Simba. Guys, nagduyan dari homes. Nagagid na dari magduyan.